Magandang araw po mga kamaestro. So ngayon ay magpapakain po tayo ng ating halagang hand feed at mga free-flying birds. So samahan nyo ako. Napakainin po sila at let's go. Okay, so ngayon ay kukuha tayo ng ating lagayan. Ayan. At yung ating gagamiting formula. Ayan. Po. Okay. At para mas maganda ang ating maging papakain sa ating alagang hand feed at free flying birds, gagamit tayo ng warm water or hot water. So, isali natin dito. So dito sa hot water natin, dapat yung ating formula at ang tubig ay tama ang measure para makuha natin ang tamang timpla at lapot, no? So hindi siya malabnaw, same time hindi rin siya ganun ka lapot. Haluin po natin para ano natin yung mga buo-buo sa ilalim. Ayan. So, tingnan natin, no? Ayan. So, tingnan natin kung tama na ba ang timpla. So haluin natin ito na mabuti. Na namumuo ay ating so medyo ano po siya, no? Medyo malabnaw. So dagdag tayo ng konting formula ulit. So medyo marami-rami ang ating tubig na ilagay. So ito natin. Yun. Ayan na po. Ayan na po siya makakuha. Ayan natin. So ayan na po. So kung makikita ninyo, ayan na. Nakuha na po natin ang tamang timpla ng ating formula. So, haluin nyo lang po hanggang sa ito'y lumamig. Pwede rin kayong gumamit ng thermometer, no? Para maano nyo yung tamang init para sa inyong ipapakain formula sa inyong mga hand feed at free flying birds. So ayan po. Kung hinahalo at maya maya po ay pakakainin na natin ang ating mga alagang ibon.